Good morning. Ayan, another day, another life, another chance. Ayan, so, ayan, si Mami nasa baba na. Nagluluto na siya ng aming lunch. Ayan, dahil hindi ako ma-breakfast sa tao eh. So, lunch and dinner lang ako. Ganyan. So, update lang. Today is the 21st day. So, dapat ikikimo ngayon si Mami. Pero hindi siya natuloy. Kasi nga, siya ay dehydrated. So, she has to rest for another week. And then, repeat laboratories by this Saturday. Today is June 29. Ayan. So, hopefully, by July 6, which is Monday next week, matuloy yung kanyang chemo. And then after that, siguro mga 2 weeks na pahinga. And then, schedule na for scan of the chest and the neck. Ayan. So, update ko kayo kasi feeling ko si Mami ay nagluluto na sa baba ng aming lunch. Ayan. Bye. Usok pa. Parang pang Friday ang ulam natin ngayon eh. Monday. Pang Friday ang ating ulam. Kahit Monday. Oh. That is munggo. Yummy. Kain na. May package na naman. Yay. Hello! Magawa kami ng fluffy pancake. Pancake talaga. First attempt namin to do a pancake. Kasi papakita ko sa inyo yung mga ginagawa namin, ha? Ayan. So, apparently, kulang kami sa egg white. So, ito yung nakilalabasan ng niluto kanina. Medyo nag-fluffy naman siya. As you can see. Ano ba? Ayan. Nasunog lang namin ilalim. Pero, try again.
Hi, ang ganda ko naman dito. Kapalit na ako ng phone. Kain tayo. Hop. Siya na lang kami ng plate ni B. Hop. Ay. Kain ulit tayo. Munggo. Yung natira dun sa pancake ring na egg. Ayan. Scrambled. Ayan. Si Mommy, wala pa yun. Nalakad siya. Ayan. Hi, I'm back. Ayan, hindi ko na po kayo nasama sa aming dinner kanina. Gusto ko lang po sana magpasalamat sa lahat ng mga nagpakita ng suporta at pag-subscribe sa aming channel. May mga nag-message po, nagsasabi ng words of encouragement, ng prayers, and concern kay Mami. Maraming salamat po. Na-appreciate po namin lahat ng mga pagre-reach out nyo. Ayan. Also, before I forget, I would like to greet my Tita Marlene a happy birthday. Also to my Tito Stephen, a happy birthday. Thank you, Tito and Tito Stephen and Tita Cheat for your undying support, especially on our channel. Thank you very much, and I will try my best to at least get a caption around here in English so that you could also understand. I hope to see you soon. Anita Cheat, we love you very much and thank you for your undying support and love. Ayan, so everyone, please don't forget to like and subscribe and hit the bell button or also share our video para updated ka sa lahat ng mga ginagawa namin. Also, don't forget to watch my mom's thank you message at the end of the video. So I hope everyone's safe. God bless you and thank you for the love and support. Thank you guys. Good night. Hi. Ayan. So kakatapos lang namin magdaos ng aming pangsambahayan. Ayan. So ayan si Mami. Ayan, ang ganda ni Mami, naka-emote. Diba? Yung hikaw na yan, sa akin na yan. Hindi akin pa rin to. Naka-posing, Pakita mo naman yung ano mo, Tinatakpan mo, talagang tinatakpan mo ng shawl yan, yung dress mo. Kasi malamig. Kasi may aircon kasi doon, ayan. Yan yung ginawa ko. Ayan. Sabi niya, ipakita ko daw ang kanyang outfit pag ganyang sumasamba kami. Ayan. Ano masasabi, Mama? Ang masasabi ko, Ay, mag-thank you ka dun sa mga nagsasabi sa'yo ng well wishes. thank you sa lahat ng nagbigay ng mga good and well wishes sa akin. Kaya nyo, paggaling ko, magpa-party tayo. Dun sa Rockwell, gawa tayo ng Thanksgiving party. Ayan. Magsuswimming tayo, matapos na sana tong pandemic na to. At I will see you all.
Oo, excited silang makita yung mga mga videos mo sa pag nagluluto tayo, ganyan mag-share ka ng mga tips sa mga ibang may cancer, kung ano ang mga dapat gawin. Kasi lagi kasing positive ang outlook dapat. Mm-mm. So ako, pag masama ang pakiramdam ko, the more na na-inspire ako magluto para ma-divert yung attention ko. Hindi yung sakit ang iniisip. So, Diba? 2001, nung magkaroon ako ng breast cancer, no? So, hindi ko ina-expect na after 19 years bumalik siya. So, Kaya lamig ka eh. yun yung ginawa ko. Oh, ayan. So, talagang ganon. Kasi nagkakaedad na rin talagang ang mga sakit dumarating sa pagtanda. Pero hopefully, and I'm always hoping na na positibo lang. Okay. So, ayan. O, Mama, ulit mag-thank you ka sa lahat ng followers Thank you natin. Sa lahat na nag-follow, nag-like, nag-subscribe. Ayan. i-hit ninyo yung bell button. Saka subscribe At button. saka subscribe. Yung bell, may bell dun eh. Oo, meron. I-hit nila yon. Lahat i-hit na, wag lang yung dislike. Saka mag-comment kayo palagi. At willing akong sumali sa isang group para i-share ko yung aking experiences sa akin. Dapat mag-subscribe sila para malaman din nila yung mga Yung thoughts journey mo, yung mga journey mo, ano yung mga ginawa mo. Mahirap, pero kakayanin. True. Dapat ganun naman eh. Napakahirap, pero sa mga merong kamag-anak o may ganito rin karamdaman, kailangan malakas ang loob. Tsaka dapat lahat positive dapat. Lahat na nakapalibot. Mahirap talaga, pero kakayanin. Okay. Sige na, baka mami umiyak ka pa. Bye! Bye guys! Thank you! Thank Mwah. you. Bye!